Dahil sa patuloy na banta ng COVID-19 sa ikalawang sunod na taon ay muling kinansela ng lokal na pamahalaan ng Apalit, Pampanga ang mga prosesyon sa 3 araw na pista ni St. Peter the Apostle o mas kilala bilang pista ni Apong Iru. Wala munang libad o fluvial parade kung saan higit 200 bangka ang lumalahok sa 5-kilometer river procession. Tigil muna rin ang limbun o mga land-based procession. Importante po safeta mo. Ing libad po, aming mistayan para pareho. May Pagkwento kayo ng pure. may skinny. Hopefully po, kitang herd immunity tamo, mabaksin tayo na. Takal na yung mabaksin kayong kayo tamo. By next year, mag-normal langan. Tradisyon na sa Apalit ang naturang prosesyon ni Apong Iru sa kahabaan ng ilog. 1844 pa nagsimula ang nasabing pagtitipon na dinadaluhan ng mga deboto mula sa ibang lugar. Ang life-size wood image ni Apong Iru sa Apalit ay pagmamay-ari ng pamilya Gonzales mula sa barangay Kapalangan. Pansamantala, tanging mga residente lang ng Apalit ang papayagang dumalo ng misa sa St. Peter the Apostle Parish. Gayon din sa viewing ni Apong Iru sa Kansinala Shrine. Maaari naman umanong magsimba virtually sa araw ng pista. May live streaming ang misa sa official Facebook page ng St. Peter the Apostle Parish Apalit. Simula June 26 hanggang June 30 ay patutupad din ang liquor ban sa buong bayan. Sa June 23 COVID tally ng Apalit, 809 na ang naitalang kumpirmadong kaso sa lugar. 4 na po ang aktibong kaso, 6 na po ang namatay at 709 ang gumaling na. Rainiel Pawid, CLTV News.